Nakatitik ang pangalan ni Don Ramon sa mga batas natin tulad ng Republic Act 8150, mga nabanggit kanina, ngunit hindi ko maaaring banggitin ulit. Yung Public Works and Highways Infrastructure Program of 1995 na naglalayong mapabuti ang kalagayan ng mga Pilipino, lalo na yung mga nasa liblib na lugar, sa pamamagitan ng pagbibigay ng prioridad sa pagpapagawa ng mga daan at infrastruktura sa mga lugar na ito. Ang Republic Act 8294 na nauna na nakilala bilang Revilla Law na nagpababa sa parusa ng illegal possession of firearms. Ang ilang pagbabago sa Republic Act 6425 o ang Dangerous Drugs Act na nagpapataw ng habang buhay na pagkakabilanggo sa mga drug traffickers at sa iba pang illegal drug-related crimes. Ang Children's Media Act, as mentioned earlier, na layunin ang lahat ng network ng telebisyon na magtalaga ng tiyak na bilang ng airtime nito para sa mga pang-edukasyong palabas. Isa pa sa mahuhugnay na batas kay Ramon Revilla na tunay namang marami ang nagbenepisyo at isa pang pinangalanan ding Revilla Law ay ang Republic Act 9255 na nagpapahintulot sa mga anak na magkapareha na hindi kasal na gamitin ang apelyido ng kanilang ama. Tunay naman na ang bunga ng 12 taon ni Don Ramon, Senador Ramon Revilla, bilang mambabatas ay isang dakilang pamana na nakaukit sa bulwagang ito at sa henerasyon ngayon at sa mga susunod pa. Ardently, even before Ramon and I became colleagues in the Senate, my better half, Helen, was his leading lady in the movies Kapitan Kulas in 1975 and Lagablab ng Concepcion in 1977. It was in those movies that we first met. As a matter of fact, my eldest daughter, who is currently my chief of staff here in the Senate, was around 3 or 4 years old around that time. Even played a role as their daughter in that movie. Our relationship goes deeper than that. He hired me as his musical director for a number of his big hit movies. Noon pa lang, alam ko na kung ganong kaayos at masikaso siya sa trabaho. He would spend hours with me while I lay in the music tracks for his movies. Nakabantay siya ron. Hindi dahil sa wala siyang tiwala sa akin, kundi gusto niyang makisama sa pagpupuyat namin. At dinadala niya kami ng pagkain, usually galing ng Ilmos. Ganong kagaling ang pag-aasikaso niya. As a matter of fact, prove it again. Dito sa kanyang libing, kinikwento sa akin ni Senador Revilla. Pati itong pagyaon niya ay inasikaso niya. Palagay ko ay magandang marinig natin mamaya kung paano ikikwento ni Revilla sa atin niya. Those were the days that those were the days that we will continue to remember him by, and that we are glad to have known him. It was a great honor and privilege
His memory will live on his family of movie stars and public servants, following his footsteps, their honored patriarch. Salamat, Ramon. Senador Ramon Revilla. On behalf of the family of the late former Senator Ramon B. Revilla Sr., Senator Ramon Bong Revilla Jr. will deliver the response. Senate President, colleagues in the Senate, sa nagbigay po ng pahayag kanina, former President Joseph Estrada, former President Gloria Macapagal Arroyo, on behalf of the family, salamat po sa inyong napakabuting mga salita. The tributes, the wonderful stories, and the love you have shared for Daddy. May kasabihan po na ang 2 petsa lang ang may susulat sa nicho. Pero ang pinakamahalaga ay yung dash sa tagitan. Today, we celebrate that dash in between those 2 dates. March 8, 1927 and June 26, 2020. After all, it is not the years in your life, but the life in your years that counts. Daddy lived 93 full years, and the life he put in were well beyond those years. Sa kanyang pagiging alagad ng sining, artista, manunulat at direktor, pagiging alagad ng batas, pagiging isang lingkod bayan, at siyempre bilang isang aligid ng tahanan na punong-puno ng naging buhay ni Ramon Revilla. It was an open book. At nabuhay po siya sa mata ng sambayanang Pilipino. He worked hard with his blood, sweat, and tears. Not only to reach his dreams, but more importantly, to give the best of what life had to give for his children. He inculcated in our minds his passion and the love for God, his country, and his fellow men, teaching us the culture of hard work, perseverance, and service, especially to the needy and less fortunate. Itinuro niya sa amin ang kahalagahan ng disiplina at palabra. He instilled in us the value of discipline and at the same time raised us with the philosophy that a man is only
as good as His Word. Ang salita ay hindi dapat binabawi at dapat laging pinaninindigan. Words resonate through time, and can be a source of strength, inspiration, and joy. It is also indicative of commitment, motivation, and dedication. The words may also inflict deep wounds and foster ill will and misunderstanding. Kaya kailangan maging maingat sa bawat salita. Discipline came hand in hand. Only your mind limits what you can achieve, and with proper discipline, you can achieve everything you put mind into. Basta sa buong proseso, dapat laging nasa tama. He was a public servant who started as major in the Customs Police Secret Service and eventually earned the trust of millions of our fellow Filipinos, who gave him the opportunity to serve as senator for 2 consecutive terms. That he was not only an actor of the highest caliber, but a genuine artist who produced, wrote, directed, and acted in his movies. Siya ang tinaguriang king of true to life at agimat ng pelikulang Pilipino. Nakilala rin siya agimat ng masa for championing the masses, whose love and compassion for the needy expected nothing in return, and was always ready with helping hand to assist without fanfare. Many would think there's nothing else to know about him, but through you, through the eyes of his friends, you showed that he was light, that there was more to him, up close and beyond his persona. Your testimonials showed who he really was. Barako, in a principled, charming, and positive way. Kitang-kita po sa kanyang mga mata, his eyes that smiled. Nga, sabihan niya kapag natitigan ka ni Ramon Revilla at tumingin ka rin sa kanya, yung mga cheeks, ulit na. Kaya sumobra ng dami nga ng kapatid ko. But kidding aside, he was unwavering in what is right. Tulad nga na binanggit ni Senate President na paulit-ulit na bilin din sa aming pong ama, ng aming pong ama. Public adulation is not and should never be used as a benchmark for who and what the true public servant is. Gawing tama, kahit na ano pang sabihin ng iba sa panindigan. Jolly is a jolly person. Palabiro po ang tatay ko. He was one who enjoyed hearty laughs with his friends. Loyal, ipaglalaban niya ang kanyang kaibigan hanggang sa huli. His passion, romantically and in loving of his life. But let it aside, his passion and dedication to his goals ensured that he reached the goals he set for himself. He never saw obstacles. He never saw opportunities. He only saw opportunities.
Nung unang mag-artista si Daddy, hindi naman siya agad naging successful. Pero hindi ito naging hadlang. At dahil sa kanyang pagpupursigi po, over a decade later, he became one of the greatest actors in the country. Ganun din yung una niyang pinasok ang politika. He wasn't successful dahil sa technicality, but did not deter him. At nung tumakbo siya ulit, he had the second highest number of votes. Yun nga, yung number 1 si SP, at yung number 2 po ang aking naman. Ang inyong naikwento ay mga testamento doon sa kanyang dash, sa kanyang kasaysayan, and through all of us, his kindness, his passion, his loyalty, and his love will live on. As his children, we are all proud of the legacy he leaves behind in the arts, in public service, but the greatest of all, in each one of us. Kaya naman, kahit anong sakit pa ang nararamdaman namin ngayon sa aming pagkakapagkita sa Kanya, we are comforted knowing that aside from us, marami din tulad natin na nagmamahal at nagdarasal para sa Kanya. You help us honor our Father, remember Him, and ultimately let go of Him. You make this part of us, of our lives, easier to traverse. Sa ngalan po ni Daddy at ng aming pamilya, ang aming pong taus-pusong pasasalamat. Thank you very much for giving the gift of friendship to our Father. Thank you for being part of this journey. Thank you very much for the memories you shared with us. Maraming salamat po sa inyong lahat. Lahat po ng mga narito. Despite the pandemic, pinaya po natin ang lahat ng buhay natin dito. Dito tayo lahat. Salamat po sa inyo. And to you, Daddy. Naalala ko, nung huli ko pumunta dito sa Senado, you were here to support me sa mga pagsubok na hinaharap ko during that time. Daddy, as I told you, babangon ko. Lilinisin ko ang aking pangalan. I will prove to them na mag-isip ka. At you, Daddy, salamat sa lahat. Salamat. Hindi ko maraming pinalagay ko kung bilang sa'yo. Kung bibigyan ka na akong pagkakataon, muli na pumili na Ama, ikaw pa rin pipiling ko. Maging natin. Mahal kita, Daddy. Mahal ka natin.
You are our hero. Kaming magkakapatid. You're my hero, Dad. Love you. Thank you, Dad. Sir. Hindi mo lang. Ano may tutulong ko pa? Sige, pare. Sa kanya ka kay Bongka. Oh, Kay Bongka. kay Aimee. Ano? Aimee. Kaya niya. Apo. Punta ako sa'yo. Tulungan kita. Kita mo? Ikaw talaga. This necrological service is hereby declared closed. In memory of their grandfather, former Senator Ramon B. Revilla Sr., let us listen to a song by his grandchildren. Maria Camille de la Riva Bautista, Maria Colleen Michelle Bautista Macalino, Maria Caroline Jessica de la Riva Bautista, Maria Catherine de la Riva Bautista, and Sophia Isabel Bautista Macalino. The song is entitled Iingatan Ka. Sa buhay kong ito, tanging pangarap lang ang iyong pagmamahal ay makamtan. Kahit na sandali, ikaw ay mamasdan, ligaya'y tila ba walang hanggan. Sana'y di na magising kung nangangarap man di. Kung ang buhay na makulay ang tatahakin. Minsan ay nadarapa, minsan din ay luluha. Di ka na naninimdim, pagkat sa buhay mo ay may nagmamahal pa rin. Iingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo, may gagabay sa'yo. Ang alay ko'y itong pagmamahal ko. May nagmamahal, aakay sa'yo. Aking ama, ikaw ang nagbigay ng buhay ko. Buhay na kay ganda, pangarap ko na makamtan.
Aking Ama, Ikaw ang nagbigay ng buhay ko. Buhay na kay ganda. Pangarap ko na makamtan ko na. Iingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko, ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo, may gagabay sa'yo. Ang alay kong itong pagmamahal ko. May nagmamahal, aakay sa'yo. Aking Ama, Ikaw ang nagbigay ng buhay ko. Buhay na kay ganda. Pangarap ko na makamtan ko na. Pangarap ko na makamtan ko na. Girlfriend, boss, girlfriend. Hindi na right na yan. Hindi na. Siyempre, Ako na naman nakita. Lalabas alam din na yan. yun, boss. Sino ang sino to eh. Lalabas din yan. Ha? Tapos nila yung mga This senator ends lang. the mythological Pinipira sa libonggo. Sen. Hingi sana ng konti kayo ito na. Ito lang mag-usap. Thank you, sir. Sabi ko, walang problema, sir. Tulungan ka. Wala naman ako. Uy, thank you sa unang bigay sa sister. Pinadala ko kayo na kahapon. Yung pagiging pangalan inantay ka natin. Sabi ko, tuloy na natin ngayon. Magbayad ka na tayo dito. Magbayad ka, pasok natin na sila. Tapos yung guidance is here din yung race. Kapag tapos medyo separate track. Tapos isang track. Pero public track. Sabi ko, tuloy na natin yung bayan. Tapos yung guidance.
Ay, hindi ko na sabi sa Kasi nangyayari niya from scratch. Malapit na rin. Constitutionality. And baka sabihin, Be safe sa bansa. Separate bills actually. ano, sa zona? Two options sa zona. Pwede mo ng option teleconference mo sa palace. Sinis sa Senador dito, doon. Yun yung isa yun. So, ang option namin na gabi, yung kasi namin Congress kasi limited inviting. Pero yun yung isang option. Medyo pumayag naman sa two options na tayo. Sa akin, ang option na doon siya sa palas, wala kong consider ang third option pa yan. Ang number one option sa, pag-isipan nyo ha, number one option is limited number of people. Tirahin niya sa batasan. Okay. Bilang senador, konti lang Rosales, so pwede yan. Tapos bilang congressman, of course, walang gallery. Pwede yan. That's one. The other option, virtual din lang siya. At Malacanang siya. Doon siya, dito tayo, doon ang batasan. Virtual lahat. Pero tayo, may physical presence tayo dito. May physical presence sa house. Siya, nasa mga. Okay? That's the second option na kami. Mas maganda yun. Mas safe yun. Although, hindi ko alam ang tradition na hindi siya tulong. There was a time na before na presidente. One time, yung kay ano yata yung Pero yung nagsola sa nag-deliver sa last na abot sa iyo. I think video ko nito sa king. John Hopkins was Wala pang internet. Radyo siguro. Gallery, walang tao. Isang halaga lang. Chalo. Wala nang mga... kasi andito rin naman tayo sa movie because we open our own session in the 10 p.m. Andito na tayo. Kung tayo dapat ang tapos. Hindi pala sa rules kasi natin. Hindi namin natin ang rules at Gilmer. May tao. Sila. Pero wala si Presidente dito. Hindi naman tayo lahat natin. Doon, hindi naman natin. Pwede na
natin alamin agad sino natin. Kaya na bata ka pa rin. We give the position to the president siguro. Sa likod din mo, may daanan. Oo. Hindi naman. Senador mo. Una yun na lang siguro first option tayo tayo yan. Second option tayo Kapag sinabi niya, first option dapat yung kanya-kanya. Sinabi niya kung yung sa mga kanya para sa Physical presence. Pati committee. Hindi nawawala. Yung bingin. With your help. Salamat sir. ay Sa Dominguez, magkanta naman siya kung makakalang pwede naman, flexible naman siya. Nag-audit niya. Allergic to Dominguez. Ano lang, nananawagan, wala yung yun lang talaga. Napag-usapan natin. Ayun. Usapan natin yung flexible na Hindi, ano talaga yan, may valor yun, may value yun. Yung POE, yung POA, babanda lang ako kasi. May kanya-kanyang kaharian. Hindi talaga maging ako. That section anyway should be considered. Of course, we will be the only country in the world with the Hindi pinapalis mo. kita mo ngayon, pag sinabi ni Sabay niya sa gabi. Marami tao. Ayan, natingnan lang sir. Ano nangyari sa PPP?
Phone IT. Walang biyahe. David, 30 minutes. Online. You're invited. Isa pa IT yun. Babae. Ay, sa kanya, binibisita na lang namin yan. Sabi, basic na. Gordon Pabilo. Kasi nga ba, pinagsabi mo din. Wala sa topic eh. Wala topic eh. Matindidor yun. Matindidor. Sila kung photographer dito. Wala rin. Nag-drive ka naman. Yun yun sa lakas. Hindi na makakasakit. Tapos, kala ko, hindi matatawa. Nagpapatawa. Nagulat ko. Isip pala siya. Tingnan mo eh. Kala ko, hindi matatawa. Hindi mo alam kung pinakatatawa. Kulit pa yung balik. Sige, sabihin mo sa akin. Ay, pagtutok to Carlos kasi nag-usap kami ng Pia and LDS. More or less okay naman. Pag-lunch ako nag-fight tayo. Pero yun nga, yung fiscal it's difficult. Siyempre, hindi na banks yun. Parang spam yun eh. Parang spam. Hindi, pero after reincarnation, remember si, yung fist is the reincarnation. Remember si Frank tried to put it in, tapos tumalak sila. Tawa kasi ng tawa eh. Low quality yan, Sani. Oo, bakit? Hello, Senador.